Hi guys, what's up? So, nagbabalik na naman si Ride Trip Motovlog. So, for today's video, no, punta tayo ng Decalidad Printing Shop. Yan. Para kunin yung jersey na pinagawa natin sa Decalidad Printing Shop. Yan, dun sa may Alcala. Sa shop ni Sir Alfred Watermax. Yan. So napapansin nyo na wala tayong jersey or jacket man, dahil susuotin natin yun mamaya pag uwi. Right, so dito tayo dadaan sa mga laging nagpapabomba ng mga bata. Nung first time namin sa Manscaped Cafe, dito kami dumaan nun. Ang daming nagpapabomba ng mga bata. Mapa big bike man o small bike, basta naka muffler. Yan. Tsaka mas malapit kasi itong daan na to, simula sa bahay hanggang doon sa Manscaped. Kaya dito ako dumadaan minsan pag pumupunta kami ng Manscaped Cafe. Yeah. Kahit tirik na tirik yung araw eh. Excited lang na masuot yung jersey natin. Makikita nyo mamaya yung jersey natin kung gaano kaganda, kaysa sobrang ganda ng ng jersey. Parang siya sa akin, parang version to na jersey na. Dito lang yung mahirap, pangit yung daan. Right, so dito na tayo sa Alcala, boundary ng Alcala at Tarlac. Yan, Pangasinan at Tarlac. Kasi may checkpoint dito dati noong pandemic. Right, dito na tayo. Welcome San Pedro Ili. Yan. So malapit na tayo sa Manscaped Cafe. Right, ayan na yung Manscaped. Yan. So mamaya tayo dadaan dyan, dahil ma-take out si may pina-take out si Commander. Uwian daw natin. Kukuha ng jersey, sir. Kukuha ng jersey. Pangalan po? Ride Trip. Ride Trip? Ride Trip Motovlog. Masuk ba, sir? Minit? Masuk ba? Oo ba, sir? Sir, minit sir. Right, so nakuha na natin. Dahil lang tayo dito dahil may bibiliin pa tayo. Right.
Yan yung mga sticker. Ay po, okay. Opo. Boss, thank you. Right, so uwi na tayo. Yan. Nakapasalubong na rin tayo, sir. Tsaka nakuha na rin natin tong jersey natin. Yan. May pasalubong na rin tayo kay kay Commander. Yan. Minsan lang tayo na makagawa ng video kasi busy sa sa maliit na business ng sa parisan namin sa bahay. Sa mga gusto nyong kumain ng pares, sa may harap lang ng elementary, sa Giling Kuliling, Rosales, Pangasinan. Yan. So bagay na bagay itong jersey natin kasi yung kulay ng jersey natin pula, tas yung motor pula din. Yan, di ba? Combination yung kulay. Stop it. Get some help. Uy. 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 Tumulas pa yung likod natin. Gulat ako dun Dumulas yung likodan natin. Stop it. Get some help. Pag dito ka nga pala dumaan, karamihan na nakikita mo mga tanim, yung mga ganyan mga tabako. Yan. Mga tabako yung mga tinatanim nila dito. Yung mga yan nagaano sila na ang ibibilat nila. Bomba daw Tsaka nga pala guys napansin ko dito sa jersey, kahit yung sa jersey ni Idol Motoyorski na gamit natin, pag tirik yung araw tas nagra-ride ka, ang lamig ng niya, tela niya. Hindi kagaya ng yung nabili ko sa sa palengke, yung tag 200 ganon. Meron ako nun pag gantong tirik yung araw, grabe, sobrang init pa rin. Hindi kagaya nito na hindi mo ramdam yung init. Meron pa rin hangin na pumapasok sa katawan mo. Alright guys, so hanggang dito na lang yan. So gusto ko lang kayo i-update sa jersey natin na meron na tayong sariling
jersey. Yan. Siyempre, ang nag-design nito sa De Calidad Printing Shop. Yan. Thank you, De Calidad Printing Shop. Yan. And kay Sir Alfred Watermax. Yan. And Manscaped Cafe. Yan.